this is a very big deal, ganun. Yeah. Lahat ng marites dito, malapit ka na tinga. Dito nyo malalaman, malandi talaga si hindi lang malandi. That was also a bad thing. You cannot give ng babae ganun cellphone. Kita nyo, ganun ka conservative. Yes, ganun siya taas. Hawak niya dito. No! God! Buti buhay ka pa. Para sa'yo lang. Hello guys. Hello. Good morning. Ngayon lang tayo may vlog ulit. Ano balita? Yan kasi so lahat ng marites dito, malapit ka na tinga. Kasi tsismis tayo yung matagal na gusto niya. Sino marites daw siya? Lahat marites dito eh. Lahat tayo diba? Meron din tayo. Oo nga eh. Meron ka din sa loob, diba? O bakit ka kasi pinalo ng tatay mo? Yes, yun yung basa ko kasi kahapon ng comments. Daming tanong. Sige, marites kami dito. Sabihin na bakit napalo. Matigas talaga ang ulo ni Bakit. Alam nyo, isi-share ko to. May isi-share ako. Ito yung reason bakit sinasama ni mommy and daddy lagi si Baljit nung bata siya. Bakit? Bunso, diba? Yes. Masakit siya sa ulo sa mga kamag-anak niya. Hindi ako masakit sa ulo, 'di ba? Bata lahat ganyan sa India. Tingnan mo si Goldman. Tingnan mo si Japan. Iniiwan siya sa relatives, mabait daw siya. Pero si Benjit kaya daw, kasi nasa relatives, hindi sa parents, 'di ba? Kaya lagi sinasama si hindi Benjit. Relatives, actually sa grandparents. Sige, kwento mo na bakit sige, ka pinalo. Sige, bakit pinalo. So pag Indian, first story time na yan. Pag Indian, especially in school time, iba-iba klase ha. Meron super intelligent na tao. Saan ka bilong? Wait lang, sabihin ko na. Meron super intelligent, di ba yung students na puro front bench yung opo nila, tas wow. On time yung assignments, everyday yan. Present, di ba? Alam ko yan. Yun. Other is, meron tamad. Hindi na complete yung work lagi, hindi na pasok sa school, gano'n. Ikaw yun. So gano'n. Ikaw yun. Yes. Sabi sa inyo eh. Diba? Pasok ako dahil doon kita babae. Maganda babae. Ikaw yung high school pa lang malandi na siya. Hindi yun malandi. That's not malandi. Actually, parents pressure you to go to school. Yun. Diba? So, aral ako. Ganito yung mga movie. Pare-parehas talaga. Aral ako dahil sa parents ko. So, I was doing favor to them by going school. Okay? I was not going for me. Tama? It was a favor for parents. Alam ko yan. Kasi mga parents ngayon, kapag di ka nag-aral, magiging... Oh, meron sila backup plan. If you will not read, you will become a sweeper, cleaner, ganon sinasabi nila lagi. And it's not a bad thing ba yan? That's not bad. Pero sabi sila, I am an army officer. Meron ako na taga-linis, taga-ganon. Mm-hmm. Diba? If you will not read, if you will not study, you will do my shoes. Ganon. You will do someone's alam shoes mo, same, or ganon. Same sa amin. Kasi yes. Meron kaming farm. So, Asian so, parents, ka I think. Quit lang. Kasi meron kaming farm. So, sabi ng parents ko, if hindi ka nag-aral, magiging farmer ka, magtatayim ka ng palay, ganyan. Yes, that is a good work. Hindi ko na bash yung work na yun. Pero, yes. Our parents, family-oriented parents, meron sila lagi na, ano, what you call, backup plan yes. Para sa kids, para takot sila. Uh-oh. So, ganun. Pag nasa high school ako, lagi ako po sa pinaka-last bench. Then, puro ganun na. Alam parang, yan. Diba? Diba sa room natin, nasa likod yung mga pasaway? Yes. Diba? Tama. Okay. So, next was, kasi Indian na iba-iba upo nila. One side lalaki, one side babae. Separate. So, sa amin, kasi pag high school, grade 11 yon. So, first day, pinaka-first day, pili mo na sino yung sa'yo, sino sa iba, ganon. Diba? Sino yung jowa mo. Kahit yes. Hindi mo girlfriend, sa'yo na yung girl yes, na yun. Sa'yo na yun. So, first day, punta ako. Sabi ni dad, you do non-medical. So, yung kasama ko dun, punta sila sa arts.
arts, alam mo ba arts, yung easy studies, di ba? Yung parang konti-konti lang subject nila. Pag fill up ko form, lagay ko doon arts din. So, nainggit ka lang? Hindi, lagay ko din arts. Kasi yung interviewer doon, sabi niya, if you want easy course, go for arts. Ganun, madami student doon. Easy course, fill up arts, select your subject. Yung intelligence kids, fill up yung non-medical. Kita ko isang babae na parang gusto ko agad. So, that time, fill up ko na yung arts. Arts na gusto niya? Yes, already done ko na arts. Tapos kita ko lipat siya sa non-medical. Sabi ko kay friend, hanggang dito lang tayo ha. Separate na tayo karon. Sabi niya, bakit? Sabi ko, girlfriend ko kasi doon eh. Sabi niya, girlfriend na. Sabi ko, siyempre, fill up ko na ulit non-medical. Okay. First day ko na pasok. Kita niyo, dito niyo malalaman, malandi talaga si hindi yung malandi, that was true love. Then dito sa video na to, makikita niyo na gano'ng ka-conservative nung panahon ni Badji. Panahon ni Badji? Anong panahon? Nung time mo. Oh, yeah. That was super conservative, yeah. Yes. Modern na kasi ngayon doon, yes, di ba? Yes, pag pumunta ka sa Elente mo, parang nasa Manila ka lang. Yung mga teenagers... Makati ka. Yup, Makati. Hindi mga, mo alam na maayos na Philippines eh. Ako alam. Wait lang. Yung mga teenagers doon, naka-crop top sila, naka-mini skirt, tapos naka-long boots. Yes, diba? Sexy, tapos diba? Makikita mo doon mga artistahin yung mga mukha nila. Kung yun yung time ko, madami ka baka lang siya. Sobrang intelligent na ako. Join ko na college next na. Okay, yun. Sige. Pero nung time ni Badjit, super conservative. Conservative. Yeah. Full suit. Hindi mo nang kita. Hanggang dito lang kita mong babae. Yan. Okay. Jokes apart. So, ganun. So, sabi ko sa kanya, lipat ko na sa non-medical. So, non-medical. Hindi niya girlfriend yun, ah. Not girlfriend. Feeling lang. Crush lang. Okay. First day. Then, sa lahat ng friends ko, I told them, this is mine, she is mine. Nobody will look to her, nobody will quote to her, nobody will talk to her. Akin na yun ha. If you have anything question to ask to her, tanong mo sa akin, ako magtanong sa kanya. So agree naman sila lahat kasi I was naughty that time. Then lahat na friends ko ganon. If I have problem, they fight for me. Ganon. First day crush. Example, ito yung crush ko. Same time, enemy. Isang babae. Bakit enemy siya? Sabi niya, brother, can I have ball pen? Ask niya ball pen sa akin pang pirma. Sabi ko, pwede sabihin friend, pwede bunny, pwede baljit. Hindi pwede sabihin brother. Ayaw ko naman brother. Kasi pag isa lang, ito sabi brother, lahat na sabi sa akin brother, di ba? Kuya. Kuya. So pag kuya, wala na ito. Kuya din, di ba? Alam niyo yung part na to, hindi niya kwento sa akin. Sige, kwento ko. Go. So pinaka first day, she was my enemy. Kasi sabi niya brother. Pink yung crush ko ha. Tapos yung black yung away. Pink salt yan ha. Yes, pink salt. So this is crush, pink. This is enemy, black. Babae silang dala. Pepper. Okay, yes, go. Babae silang dala. It was almost 1 year. Hindi kami usap. Never I talk because to her. Kasi takot. Yeah. Okay. If she reject or something or sabi niya sa parents niya ganon. Pagpunta siya sa school to bus, diba? Or sa province niya, follow ako her. Para hindi na iba yung follow sa kanya. Ako lang only. So one alam year. Alam mo, ito yung kwento mo din dati na ano, follow mo. Tapos heartbroken ka. Yun na. Siya yun, diba? Oo. Oh, alam niyo na yung story na. So follow ito ako. Ito na yung whole story. Nandito na. I follow her from school to bus stop. Para hindi na iba follow sa ganya. Ako na lang. Then, in school. Alam niya. Pagpasok. Alam niya. Yes, she knows. She knows that I follow her. Okay. Pero hindi din nasabi niya. Kasi babae din siyempre hiya, di ba? So dito, lagi ako away. Lagi. Bakit ka pinalo? Ang dami mong daldal. Listen mo ko. Bakit siya enemy? Bakit she go to extreme level? Doon ka na doon sa bakit ka pinalo ng tatay mo. Listen. Ngayon, ako, tas meron ako kilala sa isang tao.
not my friend, just kilala lang. Kasi may lahat, lalaki. Lahat na bo city ko, madami lalaki na kilala ako. Kasi medyo, di ba kilala ako? So yung lalaki na, example ikaw yung lalaki. Oh. Punta mo sa akin sa school ko kasi he was outsider, not from school. Okay. Guilty, so hindi siya kilala doon. Yeah, ibang school siya. Punta siya sa akin, sabi niya may crush ako sa isang babae from your section. Alam ko na. Okay. Gusto niya yung kulay pink. Gusto niya ito, pero hindi niya sabi anong babae. Okay. And sabi niya, I want to give this gift to her. Pero hindi niya pangalan ha. If he gives me name, never ko na accept that. Ha? Sabi niya, I want to give that to this girl. Help mo ko. Mm. So, may bata doon na junior. Mm. Sabi ko dito ka, ito bigay mong kay babae na gusto niya. Mm. Then, so, alis ko na. Wait, inutusan mo yung bata na ibigay yung gift sa babae? Yes, pero hindi ko alam sino. Okay. Okay? I was just a intermediate para kilala ko yung bata sa'yo. Mm. Para bigay mo yung kung sinong gusto mo. Okay. Bata punta, dalawa sila upo sa isang bench, tabi-tabi. Mm. Bata tingin-tingin ganun, hindi siya pasok kasi takot din siya, di ba? Mm. Yung ito, sabi niya, ay bakit ka tawa-tawa, hindi ka pasok? Pasok ka. To tanong niya, bakit ka punta dito? Mm. Sabi niya kasi ito lalaki na bigay. Niya, sino lalaki na bigay? Sabi niya, hindi ko kilala. Mm. Pero, so, bata, pangalan niya ako. Mm, sabi ng bata, ikaw nagbigay. Oo. Anong gift ba yon? Cellphone. Na maliit cellphone. So, siya? Nagbibigay ng hindi, cellphone? Hindi, maliit cellphone para he can talk to her. Mm. He can ask her reply kung he can propose. Kasi walang ibang way to propose her. Kasi pag nasa daan, baka insult niya. Kasi ganon yung Indian babae dati. Pag tanong mo, naka-insult, minsan palo, ganon. So, hindi take it. This was a serious offense noong time. You cannot ask na gano'n. So, ano nangyari? Yung babae na enemy, punta siya sa principal. Dean. Sabi niya, si Bunny bigay na cellphone na ito forcefully. Ito, wala na rule siya. Hindi na siya punta doon. Ito punta doon. Okay. Para, kasi that was also a bad thing. You cannot give ng babae ganun cellphone. Oo, kita nyo, ganun ka conservative. Yes. Hindi so, principal. Magbigay, hindi ka pwedeng magbigay ng kung ano-ano. Yes, principal. Yung principal tawag sa parents ko. Mm. Yung ito, yung problema sa ulo, tawagan niya yung parents niya. Ah, okay. So, parents niya. Bakit chismosa to? Kaya nga. Kaya siya lagi hanap away eh. So, hanap siya ng sino pwede na awayin ko, di ba ganon? So, next day, punta yung parents niya. Tapos parents ko. Then, when I joined school, since birth actually, my parents were telling, we can listen anything. Away mo sa someone, okay lang. Kasama kami. Hindi ka pasado, okay lang. Kasama kami. Bait naman ang parents. Diba? Whatever consequences, kasama kami. Pero, no any parent or babae should reklamo para sa'yo that you had misbehaved with girl. Yun yung sabi nila. Pag darating ito sa babae, hindi kami kasama. Tama. So, never abuse, never misuse or never parang problema sa babae. Tama kasi meron kami din cousin sister. Sabi sila, if you will do with some mother's girl, baka someone do sa cousin sister mo. Ganon. Ganon yung tinuturo nila, diba? Bait ng parents mo talaga. Yes. They give classes. Respect your sister. Respect other girls. Then others will respect your sister. Then ganon. So ano nangyari? That was just 2 years retired from army, and in army, you know, na-remember ko na ulit. Punta si daddy sa school. Hindi ako iyak. Kasi I was very strong noong time. I remember ko my strong points. Punta daddy sa school. Ganon kami. Dito yung principal. Dito yung daddy. Yan ako. Sa likod. Ano nangyari? Yes. So,
doon din yung parents niya. So parents niya sabi, ganito, if ganito, alam ko na yung tsura ni Daddy ganun. Hindi, doon tayong ganun lang, upo lang. Upo lang, mabait lang si Daddy, sige. Kasi syempre, kasalanan ko eh. So hindi pwede siya ganun. Pag ganun, doon sabi nila eh, anong turo sa bata, ganun, di ba? Ayabang din. So ano nangyari doon, yung parents ng babae sabi, if our girl have some setting with you, parang siya din gusto sa iyo or something, meron siya ng some attraction to you or something, or she talking to you, or siya yung sabi, bigay mo cellphone, okay lang kami. We will get her from school. Wala na siya pasok school from tomorrow. Pero, pagkasalanan na yung anak mo, he will not come tomorrow to this school. Kunin mo na yung pangalan niya, hindi siya pasok. Okay. So si daddy, ganon siya taas. Hawak niya dito. Gano? Tin mo. Ikaw ba bigay? Listen kawawa na. Kawawa ka naman. Listen, in ha? Front of lahat. Kawawa ka naman. Then, nagganon ko na. Tapos, takas ko na. I run in front of that. Ako harap, tapos sa likod si daddy. Ganon sa school. Tapos pagpunta doon, yung close yung wall. Tapos dito ako. Dito si daddy. Dito yung wall. Hindi ko nang kaya lagpas. Ulitin na hanap niya. Ganon hanap niya. Pasok niya sa legs niya, gano'n. Dum, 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 gano'n. Kuha ka naman. On stage, ha? Oh my God. On school stage. Lahat school was looking, gano'n. Then, meron siya ng stick na mahaba. Parang bat. Baseball bat, diba? Doon nakakatakot naman yung daddy. Then, gano'n, gano'n, palo niya. Takas ko na from school. I run from school. Hindi ko din punta sa bahay kasi alam ko na what will happen. Stay ko sa, kasi dati super fashionable ako. May kulay-kulay sa buhok, ganun. May picture ako niyan. Yes. Ayaw kong ipakita siya, mangit niya. Hindi, kita mo na, okay lang. Ayaw ko. Tas, meron ako hairdresser yung kilala ko. Tago ko doon sa salon. Sa salon. Para hindi siya punta, kasi never siya punta doon. Then, punta siya nang sa friend ko. Sa pwesto nila. Tanong niya, saan ba yung bunny? Sinabi niya, nasa salon. Punta siya sa salon. Kita niya doon. Ulit, hawak niya dito. Tapos, upo niya ako sa salon chair. Sabi niya, kalbo mo siya. Nakakalbo ako. Umiyak ka doon? Yes. Nakakalbo ako, di ba? Walang buhok. Kasi sobrang hiya sa amin na pagkalbo ka. Alam niyo kasi, sobrang conservative talaga nila. Bawal talaga yung nagbibigay ka ng kahit ano. Sa bawal baba. Yung connection, babae at saka lalaki sa school. Yes. Ganun ka conservative. Tapos ano nangyari na? Kaya big deal. Sobrang big deal, yeah. Kasi insult yun eh. Insult. Everyone will say that yung lalaki nila parang sa babae ganun gawa niya, di ba? This is a very big deal, ganun. Kalbo ako, dala niya ako sa bahay. Lahat na yung, di ba, aunts ko, joint family noon time kami. Doon, sabi niya, tingin mo yung lover sa family natin. Ganun sabi niya, tingin mo lover sa family natin. Parang tabog mo lovers, di ba? Over lover, ganun. Bata pa lang, tas ano nung gawa niya. Tas tingin si mami sa akin, ano ba niyari na yan? Bakit nang kalbo, ganun? Next day, ayoko na pumunta sa school. Kasi kalbo ka? Kasi kalbo, yeah. Bili ko ng cap. Tas kuha niyang cap. Sabi niya, if kita ko na nakakap ka, tingin mo lang. Ganyan ka punta. Ano ba? Hindi ka nag-explain sa daddy mo? Hindi ko na-explain. Kasi friend, kasi ako, 2 times niyari yan. Hindi once. 2 times na palo ng daddy ako. Brutally. Brutally talaga. Hindi ko nang pangalan yung friends ko. Okay. Kasi I was very friendly, honest sa friends. Si Bajit kasi, pag friend mo siya, hindi ka niya ida-down kahit anong mangyari. Kahit anong nangyari, yeah. Yep. Yan din yung nagustuhan ko kay Bajit. Yes. Sa totoo lang. Si daddy kasi galing sa army, diba? So, very strict. Ayaw niya na talo. Tapos, kita niya na parang okay na ako sa hapon. Medyo feeling ko strong, diba? So, kawawa ka naman, baby. Listen mo po. Anong gawa niya? Pasok niya sa kwarto. Yung pinakadulo, diba? Kita ko sa iyo, ito yung kwarto ko. Dati, sa bahay.
close niya door. Naka-belt siya, gano'n. Labas niya yung belt niya. Sabi niya, yung hands mo lagay mo sa baba, yung paa mo lagay mo dito. So hand lagay ko dito, paa lagay ko doon. Tapos paa niya sa puwet ko ng with belt madami beses. Anong sinasabi mo? Wala lang? Hindi ko sabi. Just sabi niya, sabihin mo, bakit mo bigay ng cellphone? Gusto babae or forcefully bigay mo? Anong sabi ni mami? Mami labas, hindi siya allowed na pasok sa loob. Naka-lock yung door. 30 minutes tuloy-tuloy na siya nag-palo sa akin with belt. Wawa ka naman. Pero hindi ko sabi. Buti buhay ka pa. Para sa'yo lang. Tapos ano nangyari? After siguro 15 days, balik ako sa school. Pero naka-turban. Kasi cap was not allowed that time. Naka-turban. Tapos yung ito, babae, tawa-tawa siya. Yung enemy. Pero ito, hiya siya. Kasi that time, she get to know hindi yung kasalanan ko. Yung bata, tanong niya kay bata. Bata sabi, hindi ako bigay. Iba yung lalaki. Tama. So, hiya siya. Pagpasok ko sa school, stop niya ako doon. Sabi niya, sorry yung nangyari. Hindi ako gagawa anything. Siya yung gagawa. Ito. Then, I am ashamed whatever happened. Kasi hindi ako ganyan. Kasi alam ko mabait ka, hindi ka na, since 1.5 years, alam ko na you never, gusto mo ako pero you never sinabi or did a wrong move kahit ano nangyari. Ganon. So medyo light na sa akin. Okay. That's fine. Either. Anong nangyari that time? Ganon lang yun? Ano ganon lang? Parang fault mo lang? Oh, it's your fault. Inakin kasi I never told dad until now that that was not my mistake. Never ko nasabi. So yun yung problem. Si daddy hindi niya alam na yung friend mo yun until now? Hindi, no. Daddy, hindi kasalanan ni Badji. Yung friend niya yun. Sinong friend ba yun? Basta. Sinong friend niya? Na-meet ko na. Hindi. Madami akong friend niya na na-meet ko. Yes, pero hindi mo na-meet sa kanya. Kasi taga-san ba siya? Batinda din. Batinda? Daddy? Kasi ako din, hindi ko na-meet after ka, that. Hindi talaga si Badji. No. Ako din also, hindi ko na-meet sa kanya after that. Because... Pero totoo ba itong story mo or gawa-gawa mo? Totoo, promise. Totoo, yeah. Nakakwento na niya sa akin yan. Yes. Alam niya naman si Badji, daldalero yan. Yung babae pero din na alam. Pero konti lang. Hanggang ngayon, yung babae alam na yung story. Real story yun. Parang kayo lang nakakaalam eh. Tapos yung sister niya, pag malaman niya, feel niya sorry sa akin. Tapos hanggang ngayon, usap na siya sa akin. Lagi. Pero as a, ano, parang friend lang, hindi naman anything. Alam niyo, dalawang beses nabugbog si Bajit ng dad niya because of friend. Na hindi naman niya kasalanan. Yung isa, hindi ko pwede sabihin kasi that friend is until now friend with me and that is a... Anong tawag yun? Best friend talaga. Best friend ko siya. Then... Nasa Canada siya ngayon. Lagyan mo beep dito. Hindi naman siya nanonood eh. Minsan lang siya nanonood. Eh, pag alam ni daddy eh. Paglagay mo subtitle, alam niya na okay. Or someone can tell. Sige. Si daddy, nanonood yan best ng vlog namin. Ay, pero, may Tsismis ako. Hanggang dito lang. Hindi niya pinapanood lahat. Hindi. Lagay mo dito screenshot, ha? Yung video post mo sa punta tayo sa, di ba? Yung friend, ganon. Yung romantic video, post mo sa Facebook. Alam mo, comment ni daddy? Sweet couple, I love you both. Kaya. Nag-comment siya? Oo. Parang gusto ko na delete yung comment niya. Parang sobrang bakit? Kakahiya. Bakit naman? Siyempre, hiya naman. Pwede in front of... Alam mo, proud na sila sa'yo. Kasi nakahanap ka ng partner mong maayos. Yes, ha? Pero kasi hindi pwede sabihin na... Kaya pala tanggap love. Nila. Kaya tanggap na tanggap nila yung relationship namin. Kasi pasaway ka sa past mo. Hindi. Ha? Dati lang yun. Wait lang, yung second time brutally bugbog niya ako... meron ako best friend. Best na best friend talaga. Tama, hanggang ngayon. Kasalanan niya. Purely kasalanan niya. Si dad, tanong niya ako,
sinong kasalanan. Just give me name. Mm-hmm. Dahil sa name. Kasi sabi niya, hindi yan kasalanan mo, alam ko. Mm-hmm. That kasalanan, alam ni Daddy, hindi yun sa akin. Yep. Tama? Uh-oh. Second kasalanan, ha? I'm talking about second kasalanan. Ano na naman, babae na naman to, pero hindi babae ni Baljit. Yes, babae ni friend. Babae ulit, ha? This is a sin talaga. Yes. This is a sin talaga. Real sin talaga to. Yes. So, ano nangyari na doon? Sabi ni Daddy, just give me the name Mm-mm. of Tao. Mm-mm. 3 days continuous torture. Mm-mm. 3 days continuous na palo. Punta siya sa school kasi teacher noon time siya. Ganun kasi ni Daddy, dinidisiplina yung pagbalik bata. Siya. Dati. Yes, pagbalik siya, punishment starts. Pag alis siya, doon time stop yung punishment konti. I can give him name. Pero, after 3 days, give up ni Daddy. Sabi. Mm. Kasi alam niya, I won't give name. Mm-hmm. Tapos yung friend ko na yun, takot na takot talaga. Mm-hmm. Baka bigay ko name. Mm-hmm. Sabi niya, sobrang takot ako, Baljit. Baka pangalan mo ako na sa daddy mo. Mm-hmm. Takot sila din sa dad ko. Mm-hmm. Kasi kita nila first trailer. Mm-hmm. Ikaw ba naman, ganun-ganun sa school? Oh. So, until now, ganun kami. Ganun. Oo, yung best friend. Sobrang niya. Confident siya sa akin. Pero sobrang proud ako sa'yo. Kahit anong nangyari. Hindi mo linalaglag yung friend mo. Yes, that's... Kaya konti lang yung friends ko. Ako linalaglag ni Baljit. Kailan? Hindi mo ako best friend. Pag sinabi ko, huwag mong sabihin to sa parents mo, sinasabi mo. That's joke. Joking that's lang. Joke, pero... Pag serious, wala naman. Yes, kahit anong nangyari, I will die with that. Secret. Thing, secret, yeah, pero hindi labas. Kaya konti lang friends ko. So, hindi na tayo make na friends si madami. Si Baljit, kapag lesson friend, dito, yes. Wait lang, si Baljit, kapag friend mo siya, ibibigay niya sa'yo. Kahit walang-wala na siya, ibibigyan ka niya. Yes. Ganun siyang friend. So, hindi ko na make madami friends. Pero once I make friend, friend na talaga. Yep. Until he not misuse me. Tama. Yun yung masakit sa akin pag misuse. Mm. Kasi in starting dito sa Philippines yeah. na make ako friend. Yep. Super misuse. Sa Filipino. Parang broken hearted na ako yep. doon. After that. Sorry for that. Hindi. After that, hanggang ngayon, hindi ko na make any Filipino friend. Until now. I'm not sisi. Hindi ko na sisi yung Filipino. Kasi nangyari din ito sa India sa akin. Mm. Pero... I don't know. Huwag kang iiyak. Hindi ako iyak. Naiiyak ka. Nakikita ko. Pero may advice dito ha. If you make someone friend, don't let down. Kahit ano nangyari. Kasi friendship is a thing. Gift yan eh. Mm. Diba? Kasi relations. Example, anak ka, brother ka, husband ka. They are made by God. Diba? Pero friendship galing sa'yo. This is not from God. Ha? You make friend according to your comfort, diba? Mm. Ikaw din gawa mo friend, anong suit sa'yo, diba? Mm. So, don't make friends. Advice ko ha. Don't make friends. Kilala lang just. Mm. If you made friend, then go at any level you want to go. Pero wag mo let them down. Always, always help them and support them to lift up. Yeah. Oh, ano ba sabihin mo? Next. Hindi nakakatakot yung daddy mo dati. Kasi ngayon, sobrang bait ni daddy. Siya. Hindi mo maiisip na nagawa niya yun. Kasi after that, pagdarating sa babae, ay... Ganun lang siya magdisiplina para hindi mo uulitin. Yes. So, kaya ganyan mas respect ko, di ba? Yep. Yeah. So, aral ka konti yan. Respect yeah. babae. Mm-hmm. Dito din, kahit ganyan, di ba, ako yung heartbroken pag kita ko na lalaki misuse ng babae tapos even niya after mag-anak, ganun, di ba? Yeah. So, dapat hindi ganun. Ang daming na-witness ni Baljit kasi dito na parang iniiwan lang yung Pilipino kapag may anak na. Ayoko. Okay, so ganun. Na-discuss na namin paano yung mechanics ng pag-giveaway natin. Okay, so for that... It's a win-win. So, walang palo dito. Go.
Actually, mahirap kami nang decide kung sino na bigay give away, di ba? Kasi this is parang hard for us. Every person is same respeto for us. Kahit join us on first day, kahit join na sa pag nasa 100, 1,000 na tayo or 111,000 na tayo, same parehas, di ba? Pero more respect na siyempre, madami nang supporting us since first day. So ano mechanics doon? Carefully ha, kasi ulitin ko, send us message on Facebook or Instagram what questions or content you want to make us video. Mm-mm. Tama? Mm-mm. Clear mo ulit? Yes. Tagalog. I-send nyo sa amin kung ano yung question nyo or ano yung content na gusto nyo. Yes. Pero, may terms dito. Dapat hindi na yung previous questions. Example, tanong nyo, ano yung age namin? Mm-mm. Ano yung religion? Taga-san ba kami? Namin. Kasi that is already in something videos. Something new. Yeah. Something new question. Na content or question, yeah. Interesting, yeah. If that's not only criteria, if that question or that content selected, example sabi niyo this question or this content, tama, then pili kami, yes, this is good, we should talk about this. Mm-hmm. Tama, we will name that. Mm-hmm. That ito tao na tanong na ito question. Mm-hmm. Yung sinong question selected na for video, yun na yung that person will get giveaway. Mm-hmm. Tama? 2,000. Ano 2,000? Pesos. Malaki? Malaki ba? Yan, surprise ang... So, surprise ang giveaway. What is giveaway? Hindi pwede sabihin. Ito, walang... Sino na receive? Walang limit dito. Walang limit kung ilan yung nanalo. Basta nagustuhan namin yung content na gusto nyo. Yes. Yun na yung panalo. Pero walang wag, limit. Wag... Clear ko din ha, wag na pranks yung may insult someone or hurt someone. Mm-hmm. Tama, ayaw kami ng ganito pranks, sorry. Sure ka ba? Parang yes. Gusto ko itang i-prank. No. Mm-hmm. Kasi yung last prank mo, hurtful siya. Parang tako-tako. Paano pag nag-heart attack ako doon? So ayaw ko ganyan pranks ha. Panoorin nyo yung prank ko sa kanya. Yes, yeah. So okay. Ano pa sabihin mo dito? Yun, walang limit. Basta pag nagustuhan namin yung gusto nyong content, yes. Yun yung panalo. So ganito, i-screenshot namin yung message nyo mismo para legit na legit. Ah. Tapos, lalagay namin dun sa video namin na kayo yung nanalo. Yes. So, parang feel ko busog na yung Marites sa kwento ko. So as of now, sign off. See you in next video. Are you sure na nabusog sila? Busog. Enough na 15 minutes Tsismis is enough. Alam na sila, di ba? Lahat na Marites dito. Listen kayo, then share kayo sa ibang Marites, ha? Paano pag... Para lahat busog. Huwag mo naman lahat. Hindi naman lahat Marites. Hindi, yung Marites lang, yun lang sabi ko. Good Marites ka? Good Marites, yeah. Yeah, that is... actually, I'm just kidding sa Marites. From first day, our goal... for this channel to make good content, to give a straight line, parang mobile line to you, diba? Because from birth hanggang ngayon, life, gusto ko nang din deliver sa inyo what that will affect in your life. Kasi pag hanap ka ng babae, then sira mo yung buhay nila, hindi yung tama. Then babae din, hanap boyfriend, hanap asawa, hindi ATM, hindi parang... Kasi alam mo yung lalaki, mabilis mag-turn off pag masyado arte ka. Mabigat sa lalaki din. So for all, lalaki, be honest. Babae, be practical. Kasi ikaw, hindi ka na arte eh. Hindi ako ma-arte. Diba? Kasi din nadepende yan sa ganda. Ganito lang yung mukha. Konti sige, lang bye, yung arte. Bye. Yung next vlog namin naman is, kasi di ba may trending ngayon? Next vlog namin, di ba? Di ba may trending ngayon, yung binugbog? So gusto mo bugbog kita? Ayoko.
Hindi. Hmm. Parang sa social media, sobrang happy nila. Maganda yung pinapakita. Yung tsismis. Hindi, parang concern. They're asking. If, yeah. If there is different in real life and social media life. Sige. Next video gawa natin. Next video natin. Sige. Parang, I won't. Parang ang happy-happy real natin. Real life. Kita niyo sa real life niya, ha? Paano mahirap yung buhay ko, ha? Malalaman pang nagbubugbugan dito. Yes, may nagbubugbugan ba sa siya, amin? Siya. Ano siya? Siya bubug sa akin. O, tingnan mo. Tingnan natin. Tingnan mo yan. Tingnan mo ang pink ng mukha ko. Bubug ba yan?